Baylo ko, dyan ang ka. Pag project na sinasabing mga project, dapat may study ka. Studyhan mo muna. So una kong ginagawa dito, hindi ko diniretso yung mga retrapping ko sa aking mga dike. Unti-unti lang, pataas. Kasi naobserbahan mo ang flow ng tubig. Yung nga sinasabi kong nakaraang araw. Pag umulan ng malakas, obserbahan mo ang flow ng tubig. Saan banda yung lakas ng tubig? Saan banda ang agos ng tubig? Sa pinagawa mong retrap. So ito, tamang-tama to. Itong ginawa, una kong ginawa ito. Ito ang una kong project. Instadihan ko ito muna. Sabi ko, pag malakas ang ulan, hindi dito apaw ang tubig. Doon sila maapaw. Pag mapuno hanggang yan yung aking ginawa dyan, mapuno dyan, buong lupa ko dito, buong taniman ko dito, marami ng tubig. Ito, punong-puno ng tubig. So pag malakas yung ulan, ang flow ng tubig dito agos, diyan sa gilid. So hindi magiba yung pinagawa mo kasi yung tubig mayroong flowing sa taas. So, kasi pag mataas dito, so may tendency na yung pinagawa mo ditong magandang kalsada, pag dito umapaw, gigibain na yan. Dapat hindi dito aapaw ang tubig. Dito lang siya sa pinagawa mong dike. Yan. Kita mo. Sabi ng misis ko, bakit ganyan ang gawa mo? Sabi ko, study mo na to. Paano mo na to? Studyhan ko muna paano. So, una kong ginagawa, perfect. Ang kulang lang, dapat dito guys sa baba, masiminto dito kasi hindi nakabaon hindi nalagyan ng siminto yung sa ilalim. So parang open yung gilid. Ang gawin diyan, isiminto mo ng mga 6 inches para matapingan yung sa ilalim. Para hindi aagos ang tubig sa ilalim. Steady na. Kasi ang sa taas, mayroong siminto. Ang sa ilalim wala. So yun, nagtaka yung misis ko, bakit lalabas pa rin naagos pa rin ang tubig. Sabi ko, mayroong solusyon yan. Hintayin mo lang. Sabi ko. Doon dyan, ay wakumanang dyan, may tugtong kamanang dyan, sa panang dyan. Ito itong kamag-anak namin ng asawa niya. Si asawa niya Marquez. Asawa ko Marquez. Yan. Simula dito na pumunta sa dito sa ating mga trabaho. Hindi ko akalain nga ganyan pala yung mga experience na sa trabaho. Ang galing-galing. Magaling talaga kahit anong mga trabaho. Mapa-carpenter man siya sa sa bahay mo. Galing kahit ano. Marunong mag-welding. Yung pinagawa ko doon na yung small piggery. Siya ang gumawa ng piggery. Galing talaga. Hanga ko sa kanya. Magaling sila. Ito naman si Michael. Kamag-anak pa namin to si Michael. Yan. Kamag-anak ko ito. Yung isa, puro ko lahat kamag-anak dito, yung mga nagtatrabaho dito sa akin. Sabi ko, kung may mga mali akong mga ginagawa dito sa inyo, ay matagal na tayo dito, magsabi lang kayo kung hindi nyo nagustuhan yung kaugalian ko, magsabi kayo para ma-adjust ko naman. Hindi palaging ako masusunod. Dapat kayo, papakinggan. Yun. So wala man silang sabi sa akin, dati tira. So nagpromise ako sa kanila, sabi ko, pagtapos ng ating trabaho dito, enjoy tayo. Bili tayo ng mahanap natin ng mga ating ihaw-ihaw. Tapos enjoy tayo.
Pinto-pintuhan tayo sa mga accomplishment natin dito sa ating farm. Yan. Kaya ulit-ulit kong sinasabi, sabi ko, pag susunod, mayroon naman akong sunod na hakbang dito na ipagawa. Wala na ako ibang hahanapin pa. Sila, yung mga tao gusto ko makapartner sa aking farm. All around sila eh. So, all around sila. Marunong magkuliklig, marunong magbao, marunong magmasa ng simento, kargador. Yan sila. Kahit ano patrabaho mo sa kanila. Yung galinis ng mga gilid ng taniman mo, yung hagubinit. Ayun o. Makikita na mo guys, doon sa kabila, mayroong kakuliglig. Wala ako doon. Pero ang kuliglig, sige. Sige yung trabaho ng kuliglig doon. Kasi yun ang taong maasahan mo. Di katulad ng ibang may-ari. Pag wala yung may-ari, sabi niya, hinga tayo ah. Wala man dito ang may-ari. Pero sila iba. Iba silang mga tao. Kahit wala ako, katrabaho sila. Yun ang hinahanap ng mga tao. Nakapartner mo sa iyong kung anong mga gawain dito sa farm. So, minamahal ko sila. Mahal ko sila. Hanga ko sa mga ginagawa nila. Kahit mainit. Minsan, ang masyadong init. Pero tuloy-tuloy ang trabaho. Kita niyo guys, oh. Parehas sa dito nagabilad sa init. Oo, tao. Bilad ako sa init. Pero hindi nagsasabi. Hindi sa katuwiran na ako'y dito, nagbabantay ako sa kanila. Hindi. May iba na akong ginagawa dito. Kung minsan gani, iba yung ginagawa ko eh. Gagawa man ako ng aking sariling gawain. Iba yung sa aking mga ginagawa, iba man sa kanila. Sa akin lang, supervise. Ito ang gawin natin. Dapat ito, matuwid ito ha. Ito. Linisin muna natin dito. Alam na nila. Guys. Yun katindi ang pag-manage ng mga tao. At sa noong una, walang taong dumaan sa akin nung ako pa yun sa naganegosyo. Kasi businessman ako eh. May mga tauhan ako noong una. May mga driver ako. Kung sa abot kami ng alas 11, alas 12. Ga-collection pa kami ng palay sa mga bundok, sa mga kabaranggayan. Sabi ko, sa driver ko, sabi ko doon, mayroon pa nagpunta dito. Yung palay niya, mayroong 50 sakos doon sa Barangay Milan. Pwede pa natin makuha. Pero ang oras, alas 10 na. Sabi na, sige, okay. So kita mo, ang tao na inalagaan mo, kahit gabi na, tuloy pa rin ang serbisyo nila. Yun katindi ang pag-manage sa mga tao. So guys, thank you so much for watching and listening my vlog. Thank you. Bye-bye.